welcome to another video. For this video, I'm gonna be doing just a quick what's in my Kikay bag. So as you can tell, when I said my Kikay bag, that means it's gonna be in Tagalog. So guys, I just wanted to share ko ano yung nasa loob ng Kikay bag ko. Ito yung makeup bag na dinadala ko with me kapag papasok ako ng work or something, just kung kailangan ko mag-touch up or anything like that. Hindi yung full makeup bag na dinadala ko if I wanted to do a full face. So ito yung Louis Vuitton na Toiletry 26. Nag-unboxing ako nito sa previous somewhere sa previous videos ko. So ito siya guys. Nasa kotse ako kasi papasok ako ng work maya-maya. So before akong pumasok ng trabaho, nagvi-video ko ngayon. So, ito nga guys, ito yung laman niya. Meron na akong organizer dyan. Minsan ginagamit ko to as a, like, parang clutch or ginagamit ko siya na crossbody bag. Kasi meron akong, ang tawag doon, yung chain. Tapos meron siyang, pwede mong ma-attach doon. So, guys, hindi naman ganun kapunuan yung laman nito. Ang unang nakikita ko is tong eyebrow pencil kasi minsan nagkakaroon ako ng disgrasya na nawawala yung eyebrows ko. So, kailangan ko ng pang-retouch just in case. Ito yung Revolution Pro na eyebrow pencil. Ang ganda niya guys. Nabili ko siya sa Ulta and it's really good. And then, meron din akong eyebrow gel ng Revolution Pro. Ito naman siya dark brown. Yung isa warm brown. It works okay kasi hindi masyado ka-darken yung brow gel niya. And then, meron akong dalawang brushes dito kasi isang pang highlight kasi minsan throughout the day kapag lalo na sa afternoon, after kong mag touch up, nawawala yung highlight. So, dinadala ko yung highlighter brush ko at saka yung blush brush. Ito yung mga brushes from Morphe, yung Jaclyn Hill and Morphe collab kasi gusto ko yung white na handles. Tapos meron din ako na ano ba to? Eyelash curler. Ito yung sa Shiseido. Matagal na to sa akin guys, as in luma na. Kailangan ko nga linisan kasi yan dumi-dumi na niya. Delikado yan sa mata ko. Tapos meron akong dalawang isang highlighter tas isang blush. Nakita niyo to sa Watson's Haul ko by Vice Cosmetics. Yung blush shade niya is yung Talyada. It's perfect for morenas. Kaya, ito yung nagustuhan ko na shade. Tapos, ito naman yung shimmering na highlighter. I really like it, guys. If you guys have the opportunity to get it, you guys should get it. Tapos, dala-dala ko rin tong mirror. Oops. Itong mirror na to, this is by Glamcore. Ito yung Ricky Cutie. So, basically, ganyan yung itsura niya. Ganyan makikita nyo, guys. So, ganyan ang itsura. Nakikita nyo. Ganyan yung itsura niya, guys. Tapos, sa likod niya, meron siyang button dito. So, pwede nyo siyang magkaroon ng ilaw. So, parang maganda lang siyang hawakan. Maganda siyang gamitin para kapag medyo madilim dun sa pinagagawan nyo ng makeup, may ilaw kayo. Tapos, na-adjust nyo yung ilaw niya. And on the side, meron siyang ganito. So, kapag kunyari, nagpa-browse kayo, ganyan yung paghawak nyo. Or pwede rin pag ganyan kung gusto nyo. Tapos, mag-makeup na kayo. So, hindi nyo lang basta hawak-hawak yung mirror na ganyan or ganito. Meron kayong hawakan mismo. Tapos, ang next one is ito. Paubos na to. So, actually, may konting-konti na lang. Ito yung Urban Decay All-Nighter na Summer Solstice na makeup spray. Paubos na siya. Ginamit ko lang siya nung nag-travel ako. And paubos na siya. So, itatapon ko na siya. And then, ito yung isa. Ito yung Glow Recipe na Watermelon Glow Ultra Fine Mist. Nabili ko siya sa Sephora. Nasa Sephora haul ko siya before. As you can tell, nabawasan na naman siya pero sa dami kasi ng face mist guys, sa dami kasi ng face mist ko, hindi ko nauubos lahat. So, gusto ko talaga siyang gamitin kaya inilagay ko na siya sa makeup bag ko.
And meron din akong maliit na perfume dito. This is by Jo Malone. Ito yung English Oak and Red Currant. Yung maliit lang siya para madali siyang dalhin. And dala-dala ko rin tong mirror or tong face powder ng Maybelline. Yung pinakita ko rin sa Watson's haul ko. Kaya ganyan lang. Para kapag magta-touch up ako towards the end of the day, meron ako. And then meron akong dalawang ano yun, mascara. Ito yung, not L'Oreal, ito yung Lancome na Hypnose Waterproof. I like waterproof mascaras, kaya puro waterproof yung binibili ko. Tapos ito naman yung Maybelline Hyper Curl na waterproof din. I like them together. Ito talaga nakaka-lengthen siya. Ito naman nakaka-volumize. Kaya I like them both. And malapit na guys. Meron din ako, ito yung, pinakita ko na sa Watson's haul pero hindi ko siya binuksan doon. Ito yung Maybelline na hyper night liner na para siyang naka-bend na ganyan. And I tried it yesterday guys. Ang ganda-ganda niya. As in talagang napakanipis ng pagkakagawa. So if you want something na talagang manipis lang yung paglaline sa eyes, this is good. I don't know. I don't think we have this here. Pero kung nasa Philippines naman kayo, then you guys should get that one. Tapos talagang sobrang black niya. And it stayed the whole entire day. And dalawang lipstick lang na dala ko are these two Sunny's Face lipsticks in the shades Cocoa and So Good. And guys, I think ito yung favorite na ito yung mga lip dips. Ito yung pinaka-favorite ko na lip products ngayon kasi talagang napaka-comfortable niya sa lips nyo. At saka it lasts the whole day. And if ever it comes off, para lang may lip tint kayo. Yun yung nakuha ko na feel. So, anyways guys, that is it. Wala na siyang laman. Pinakita ko na tong mga to, pero empty na talaga siya, in fairness. Kaya, tas ito namang lalagyanan nito, kinuha ko lang siya sa Etsy. And, kaya yun. So, that is it guys. Yun lang yung laman talaga ng Kikay bag ko. And, taga lang. So guys, nakita ako ng katrabaho na nagbe-video ata medyo nakakahiya. Anyways guys, namamatay na yung battery ko. So i-end ko na tong video. Yun lang talaga laman nito. If you guys like this, what's in my Kikay bag, please help me out and like this video. Also subscribe and hit that bell button to get notified of my future videos. Okay guys, see you later. Bye!